Dito yun, no? Oo, ito. Yan. So dito na tayo ngayon sa Dumaguete City at kaarkila ng motor for 2 days. So dito tayo ngayon sa Dumaguete City at magre-rent tayo ng motor na gagamitin for 2 days. Pwede na siguro XRM. Ito na lang naman available no? Oo. Wala na libat, wala na Wala na available kuya? XRM lang? Okay pa naman. Ito na lang. Ay, ito na lang? Kanina pa na? XRM lang. Ilan yung balik mo na saan? 500, 24 hours. 500. So, anong pizza ngayon? Ano? Okay, Mio. Ito. Ito kaya? Di yan na lang. Pwede yan? Pwede? Ano, Neng? Proper akong. Proper akong mora. Okay na. Yan na lang. Oh, yan na lang. Kaya murag. So, 2 araw lang. Pinupunasan pa. Susi na lang ang kulang. Wait, pa na eh. Nabot mo. Okay. Abot mo na. Ito yung ano niya, ORCR niya. Okay. Oo. Okay, sige, thank you. Okay, thank you. So yun, nakakuha na tayo ng motor Mio at 500 per day. So 2 days lang kami dito nagagamitin, kaya 1,000. So yung 2 days mo na yun, sulit na siguro yung 1,000. Padami ka na mapupuntahan. Kaya pwede ka na mamasyal dito sa Dumaguete City. Shoutout pala sa pinsan ko. Sinamahan niya ako na mag-arkila ng motor dito. Actually, pangalawang beses na namin to. Dahil nung huling bakasyon ko dito, nag-arkila rin kami ng motor. So ngayon, eto, bakasyon ulit dito for 3 days. Pero 2 days lang namin itong gagamitin yung motor. Pasensya na, medyo pangit yung audio kasi
Nakakalimutan ko yung aking mic. Nasa isang helmet. Nasa spider helmet ko yung mic neto. Anyway, shout out sa Spider Philippines. So yun lang po yung ating vlog for today. At yun lang, kumuha lang kami ng motor para may magamit kami for 2 days. Ayun, may pasyal-pasyal man lang. Kala mo na. Bye-bye. Hindi mo na ako. Sige. Alam ko, switch lang. Suga ko. Sige, salamat. Sige kaya. Okay. So, dito na kami. Dito na ang aming lugar.